ko. Ito gusto ko. Hindi ko siya type. Pero tingnan niyo tong ano nito, ang mahal-mahal guys. 1,006. Good morning, Philippines! Good morning! Oh my dear, doon sa labas guys. Hindi ko lang halata na nakita ko kasi itong dalawa ito. Oh, nakatingin na naman dyan. Oh. Good morning! Hindi pwedeng lumabas kasi my dear kumakain ng damo doon, okay? Maayong aga! Maayong aga guys. Magkapi ng maaga. Kasi aalis po ako. Maaga. I don't know kung anong oras gusto. I think early or mamaya na. Pwede naman mamaya na kami aalis. Yung may araw na ba. Guys, what do you think of the part 4? Yung buhay ko dito pag yung kami na ni Tami. Yung mga struggles, mga trial, mga kaganapan sa buhay ko. Yung andito na ako, kasama ko na si Tami. So yun, ano bang sa tingin nyo guys? I think lahat naman ng mga Pilipina na punta dito, no? May mga struggle, iba-iba naman kasi nga yung culture is iba, di ba? Iba yung culture natin, iba yung sa kanila, pero mas nakakaiba talaga kapag kasama mo yung in-law sa isang bahay. Iba talaga. I don't know, sabihin man ng iba na okay lang, masaya, pero may mga hidden behind the door na mga problema. I think yun siya. Kasi hindi talaga yan guys. Lalo na kapag ibang lahi. Yun talaga. Lalo na pag ibang lahi. Pero kung Pinoy, okay lang. Wala namang problema. Pinoy yan. Kahit nga yung Pinoy, may mga problema. Pero for sure talaga, mas problema yung ibang lahi talaga. So, samahan nyo kami guys. Magliwaliw lang naman kami. Go. May dala akong candy. Kumain ako guys ng breakfast to make sure na hindi ako talaga makulapsi mamaya talaga. Hello? Be? Yes. Pauwi. Patungo na ako dyan. Yes. Patungo na ako dyan. Narinig mo ko? Alright. Don't alright me. Alright. Sige. Alright. Tawagin Okay. kita pag malapit na ako, ha? Okay. Sige, bye-bye. Bye-bye. Go. Maginaw kasi guys, kaya nakapag ako, mataas yung suot ko guys, alam nyo ba? Ang haba. Mataas, mahaba. Same lang yun. Taas at haba. Ano ba ang explanation ng taas? Diba taas? Ang explanation ng haba, ganun lang din. Taas at haba, the same equal. The same equal. So yun, iba kasi yung sa Tagalog na, pero same explanation lang yan. Yun guys, dito na kami. Oh, picture. Mas maganda yung medyo malayo. Inubo. Nalunok ko yung... Hala, nanulok mo? Nalunok ko yung... Insta light shot eh. Insta light. Hindi masyado makita sa mukha. Aray, ginuo ko, be. Uy, ginuo ko. Uy. Animal. Hindi ah.
Oh, di ba guys? Ang ganda ng tanawin. Saan Lakuha na ba? mo. Kung kinunan mo si ate, edit mo yan. Oo, itakpan ko yung ano mukha niyo. Grabe takpan. Pwede i-blur. I-blur na lang. Grabe yung takpan, diba? Grabe tayo takpan para pinakakailan na Parang bangka lang. Grabe naman. Picture sila. Ako video. Ito lang. May in pala sila dito, guys. May ano pala sila dito. May mga mag-stay pala dito ng mga tao. Kung gusto nilang mag-stay overnight. Bakit gustong mag-stay ng mga tao dito? Overnight. May rehistro. Pwede magrehistro dyan. Daming ano. Punta tayo doon. Yan, dito na tayo, guys. Ang ganda ng ano. Tignan mo ba, nakikita yung mukha natin. Ay, oo, no? Hi, guys! Yan yung pinakamaganda kasi double screen ba? Dito, oh. Ang ganda. Hala, Ang ganda talaga dito, grabe. Pwede ba doon masaka, mapuntahan yung taas? Oo, be, pinuntahan namin yun. Pwede ba? May vlog yan. No, it's okay. It's okay. Be, picture tayo, be. Diyan tayo, be. Uy, nahirapan na si Brenda, guys. Nahirapan. So, ngayon, guys, puntahan namin yung daan na sinabi sa akin ni Lloydie noon. Kasi mirong daan dito ba? Mirong daan dito na magpunta tayo doon sa kabilang bakod na makita natin yung bridge. So, sana maalala ko ba? Kasi dinala ako doon ni ano. Look guys, ang ganda. Dinala ako doon ni Lloydie. Lloydie? Oo, si Lloydie yung nagdala sa akin dito. Kasi black kayo, tapos lang dapat Diba, ang ganda ng background guys, diba? Look. Ang ganda. bakit may Dito ata tayo. Gusto niyo magpunta pa doon sa tubig? Ha? Oo. O, kayo bahala. And then hanapin ko yung daanan. Ay, anak, pero pag gano'n na, ay, nako. Diba? Panis. Dito na tayo, guys. Walking in the jungle, walking in the jungle. Sing out a prayer. Sinong gustong makakita ng hinayupak, guys? Ang daming hinayupak doon, guys. Balikan natin yan. It's been, 2 years na pala. Hindi ako nakabalik dito. Tagal na. Si Brenda pa. Ay, ang ganda, ang ganda. Guys, dito na tayo. Mahilig ako mga asarte. Asarin ko to sa Brenda palagi ba? Ayun, nakakainis na to. Nakakainis na. Huwag kang iiyak. Ay, wala naman. Sira naman, good. Pala dito. Oo, sira na. Wala na, look. Hindi sira, hindi na siya gumagana. Wala na, hindi nila Kasi inon. false na babe. Siyempre mga ano, diba? Hindi talaga. Totoo ba yan? Hindi, oy, hindi yan. Totoo ba daw na? Hala, look, guys. Guys, ang ganda dito ng kahoy, look. Whee! Pwede man dito kati, screenshot ko tiba, and then hindi ko isali sa vlog. Saan ka na? Close man sila, oy. Hindi siya open. Ay, ano tong andito? Asan is a lake? On the other side. Here? Okay, ka. Smoking is prohibited. Ah, Tommy is not allowed to come here. Bakit? Smoking is Hindi, I mean, prohibited. it's bakit lagi-lagi ba? Hindi, Oy, no, si Tommy every minute. everyday hindi talaga ba? Oh, addict yun. Hindi, ano yan? Ilang kahay mo na Ay, iwan ko, hindi ko na inihap. Hindi ko na kinount. Straight na straight. Kasawa ka lang. So, masaya, maganda sana ba? Picture ka dito. Doon, dito, magtungtong tayo sa mga kahoy. Oh, but be careful. Oh, sa kahoy, sa bato ba? Sa Alam bato. niyo si Marlon, si Marlon, pag ganyan na, sabi ko, picturean mo ako sa may unit, ayaw niya kayo, yung parang, may, isang ano lang siya, isang ano mo lang pag nalaglag ka, wala na, sabi niya, Look dito, guys. Oo.
I think yun yung bridge na kinuklose nila. Hindi pa. Yun. Ay, oo, parang Kinuklose nila yan. It's gonna be... minsan pag Uy, asan? Di wag ka nang punta doon. May mga tics na doon. Wala akong dalang pagkain, mga anak. Nandito pala kayo, ha? Sus, ginoo ko ang ingay ng mga anak ko. yung pababa. Hala, udo, dito, oh. Huy, mga anak, ang ingay. O yun, o diba ilog? Hala, ano na pala ito dito? Kakaibang route na pala ito, guys. Pailog, wag kayong tatalon. Bawal tumalon. May loko-loko dito. Naloko na. Yan, super ganda. Hala, ang ganda dito, guys. Tignan niyo siya, ang ganda ng ganda. Toing? Okay. Hindi mo imo ka lang, eh. Hindi mo emote ka ba? Wala pa kaming dalawa. Wala pa. Para naman kayo magkaaway niyan eh. Okay, 1, 2. Talon! Oo nga. Diba? Ang sarap mag-swimming dito ba? Pag smart mo siya kung dami. Dito tayo, screenshot tayo sa camera. At saglit lang, kayo muna tayo doon. Sige. I-ano mo pa, Bi? Ipataas mo pa. Hindi to picture, video to. Yung souvenir. Magkano to? Ang mahal naman, tignan nyo. 14. Diba? Hindi pa naman kagandahan. Mahal sila. Fragrance candle. Ay, ito yung gusto ko. Ito, oh. Oh, grabe. 25 man din. Ito. May kamahalan. Ito din. Bakit meron ito dito? May ibang tao. Pinagsabihan yung iba, guys, na walang takip yung muka. Kasi hindi nagtakip, sinabihan na magtakip ka. Kasi bawal talaga. May mga lugar na ganyan, strict. And it's already, ano na bang oras? Ito yung wood. Ito yung mga lugar, guys, na asan tayo? Sunod ako sa inyo. Sige. May mga sale daw dito, guys, na mga mamahaling gamit. Dito tayo mapagasto ba? Oh, di ba? Dito tayo mapagasto dito. Ito yung Woodbury Commons, oh. Dito tayo. So hopefully hindi tayo makagasto ng marami. Kasi nakaka-lurky. Guys, akala ko kainan dyan. Ang daming tao kasi. Yan. Ang dami talagang magsha-shopping ng mga ganong lahi, ba? Diba? Pero, hala, narin yun yung Michael Kors. Ay, alam nyo, guys, pagkain yung hinahanap namin ngayon. Yung kasama namin, nagutom na. Michael Kors. Oo. Pagkatapos natin kumain, dyan tayo. 89 na pang ganyan. Dyan kami, guys. Ito yung in-order ko, guys. Ayan siya. So, marami silang choices daw. How many sides? One side and a drink. At saka ito din, masarap ito din. Mushroom.
Ito yan guys, in order. Chipotle. Ano yan? Salad mixed with whatever. Yeah, that's chipotle. And then yan. Beef brisket. Burrito. Ano yan, be? Burrito. Mexican. Ito gusto ko. Hindi ko siya kaya. Pero tingnan niyo tong ano nito, ang mahal-mahal guys. 16,000. 1,600. Hindi ito kaya ng anak ko. Gusto ko to eh. Size 0. Sahod ako ng hitap ng libo. Size 0. Ito size 4. Alam mo ba, alam mo naman yung gusto ko, diba? Yung mga ganito. Oo. Ganyan. Grabe. Gusto ko to. Iba-iba talaga tayo ng gusto, no? Ang mahal dito, guys. Grabe. Hindi namin kaya ni Brenda ito. Gusto, hanggang sa warehouse lang kami. Hanggang sa... Sa warehouse. Tapos saan may pumuntahan natin? Bumili tayo. Ito. Burlington. Oo, Burlington. Ito, oh guys. Tignan nyo to. Ano ba yan? Bahay naman yan dito sa Pinas. Oh. 100 na. Kasi pa, leather be. Oo, mahal eh. I really like it. Pero iniwan ko sila guys. Kasi dinala ko lang yung pagkain sa sasakyan. Kasi dala-dala the whole time ni Brenda yung pagkain na binili ni kasama namin. Yung kasama namin, bumili siya. 1 hour guys. Bumili siya nito 1 hour. Char. Wag na nating pangalanan yung kasama natin kasi wag na. Nakakatakot yung pangalan niya guys. Guys, andito kami sa Forever 21 ngayon. Grabe. Yung kasama namin naglinya pa. Maya pa yan. So, maganda siya. Pinapasok na kami. Thank you. Ang baho, puro lalaki mabaho dito. Mabaho dito guys. Ang baho. Hala, ang dami palang baligya dito din tabi. Hanapin mo ha. Hanap tayo guys, shoes. Shoes galore. Shoes tayo, ang dami. Walmart na naman kami guys. Napa-Walmart na naman kami. Ito lang yung ano namin. Yun lang bilhin. Hi guys. So ngayon guys, hinatid ko na yung dalawa. Pagkatapos doon sa Walmart, ang dami naming nabili. Ang dami naming nabili. Mga ano ng pusa, pagkain, rice ko din dalawa, ganun. And yun, pauwi na ako. And nagpunta kami sa Woodbury Commons. Ang ano kasi doon, ang mamahali ng gamit doon, sobrang mahal. You know, kahit mga nag-sale na sila, ang sale nila is sobrang mahal pa rin. So yun siya. So lakad-lakad lang kami, tingin-tingin, wala kaming nagbili kasi hindi naman kami bumibili. Kahit mga 50 nga, mga under 50, hindi kami bumibili niyang ganyan kasi sobrang mahal talaga siya. Yung parang pricey talaga kahit on sale na sila. Uwi na ako kasi yung aso ko guys at pusa. Gutom na yun guys. Hi guys, namatay na talaga tong bulak na ito. Nagutom sila. Alam nyo, nakauwi ako 6:04. 6:04. Ngayon pa ako nakarating. Umalis ako dito kanina 9:30. Na bukas, wala tayong lakad-lakad. Wala tayong lakad-lakad bukas kasi po sa bahay ang dami ko may mga gawain pa talaga po ako guys. Lakwatsa tayo ng lakwatsa. Marami bumili ako ng mga aburotsoy natin. So ngayon guys, napagod ako guys and then nag-i-edit ako. Ang dami kong inaapas, kung sa Bisaya pa nag-apas. Meron akong parang tawag na nag-apas ba? Ako kasi ang dami kong gagawin pala. Wala pa akong mga video thumbnail, wala pa akong naisip na anong gagawin. At alam nyo guys, yung update ko sa papa ko pala, hindi, na-update pa kayo? Ayun ako na-update kayo. Yung papa ko guys, di ba nagkasakit siya sa kidney. So, inoperahan siya dito sa gilid. So, yung opera niya is, meron pa siyang hose. So ngayon, yung hose na yan, so, kailangan niyang bumalik sa hospital every month for 3 months. Sa 3 buwan, sa 1 buwan, magbulik siya hanggang 3 months. And then, tignan kung okay na ba yung
kung tignan kung okay na ba yung kidney niya. Pero guys, parang hindi ko alam guys. Hindi ko alam. Uy, ang ginaw ng tubig, Ginoo ko, Maria. Uy, ang ginaw. Kasi pahinga ako guys, pahinga. Kasi napagod sa kakalakad. Kasi kahit saan kami napadpad, napunta naman kami sa Woodbury na ang mamahal, hindi namin kaya doon. Ang sarap ng init, oh. Ito, hindi ko ito nasuot. Ito, sana yung suotin ko kanina. Kaso, hindi ko nasuot. Hindi ko siya nasuot. And ito yung jacket. Ito, nasuot ko pa to. I think wala na tayong ano guys, yung parang tawag nun, cutting grass. I think ang gagawin ko na lang next week is to pick up all the leaves. Kasi ang daming dahon. Ang daming dahon na natatagak. Pasensya na kayo guys sa massage chair ko ha. Ang nandun is yung mga nalabhan ko na mga blanket at saka bedsheets. O mga comforter. Comforter ba yun? Ay bed. Yung parang cover, yung parang pinaka-cover na talaga sa ibabaw. So anyway, so i-end ko na tong vlog. Salamat guys. Alam nyo guys, ano ba yung pinagsasabi ko? Ang dami kong gawain bukas kasi I need to fold my laundry. Nakatambak lang dyan. My garden sa basement. Diba? Kailangan ko siyang ayusin. Kasi I think may ulan na naman bukas. So, yun. Yung sa basement, ayusin ko na. Itatransfer ko na. Kasi yung mga seedling na tinanim ko, nakikita ko na siyang nagtubo. So, hindi muna ninyo siya makikita, guys. Hindi ko muna kayo i-update. Hindi ko muna kayo ipakita doon kasi gusto kong yung parang pakita ko na sa inyo yung okay na talaga. Yung parang tumubo na sila lahat. Yun. So, yun lang. I-in ko na to, guys. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Please don't forget.